And now, it's time for DJ Rocky's Secret File Halloween Special. Expected ko na may ibang sasakyan na humahabol sa amin. Pero iba ang nakita ko. Yung matanda. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Shalom. At ito, ang aking secret file. Ilang years nang nakalipas nang mangyayari sa amin ang isa sa nakakatakot na pangyayari sa buhay ko. Birthday noon ng college friend ko. Sa may alabang kami nag-celebrate. Nagkasiyahan. Nagkainuman. Hanggang sa umabot ng 1:00 ng madaling araw. 1:30 to be exact. Nagkayayaang umuwi dahil yung iba may pasok pa sa trabaho. Since nakainom ako at wala akong dalang kotse, tinext ko yung kapatid ko para sunduin ako. Yung isang kaibigan ko may dalang sasakyan. Ang sabi sa akin, sumabay na rin daw ako. Pero napansin ko na masyado na silang marami doon. 6 na sila doon. For sure, sobrang sikip na. Alam kong masamang mag-drive nang nakainom. Pero alam ko rin naman na hindi ganun kalasing ang driver ng sasakyan. Itago natin siya sa pangalang JJ. Alam kong kaya pa niyang mag-drive. Kaya ang ginawa nila, hinintay muna nilang dumating yung sundo ko para sabay-sabay na kaming bumiyahe. Since iisa lang din naman ang daan namin. So ayun na nga. Nasa daang hari na kami. Sa may stoplight, nakahinto kami. Magkatabi lang yung sasakyan nila JJ at ang sasakyan ng kapatid ko. At nang mag-green light na, nauna na sa amin sila JJ. Pero magkasunod pa rin kami. Medyo malayo lang sila sa amin ng ilang metro. Kitang-kita namin ng kapatid ko yung sasakyan nila dahil halos kami lang ang dumadaan that time. Medyo patulog na ako sa sasakyan nang biglang magpreno ang kapatid ko. Sa sobrang lakas ng pagtapak ng kapatid ko sa preno, ay muntik-munti ko nang matamaan ang ulo ko. May matandang lalaking tumatawid. Ang bagal niyang maglakad. Ang weird lang,
dahil merong matanda pang gising ng ganung oras. Kaya napahinto nga kami. Hinintay siyang makadaan, makalagpas. Tas nung bandang nasa tapat na siya ng kapatid ko, bigla siyang tumingin sa amin. Inisip ko, tanda siguro yun ng pagpapasalamat niya. Tas sumandar na kami uli. Hindi ko na matanaw sina JJ. Siguro nauna na silang tuluyan. At natulog ako uli. At sa kalagitnaan ng pagtulog ko, bigla na lang nagsisigaw ang kapatid ko. At ang sabi, "Ate, ate, ate!" Nagising ako. At paglingon ko sa kanya, yung isang kamay niya ay nakahawak sa rosary na nakasabit sa rearview mirror. Sabi ko, "Bakit ba?" Sumagot siya ng, "Anong oras? Anong oras?" Tumingin ako sa relo ko. 2:30, sagot ko sa kanya. Napamura bigla ang kapatid ko. Tinanong ko kung bakit. At ang sagot niya, "Kanina ka patulog. 2:30 pa rin." At ang sabi ko, "O ano ngayon?" At ang sagot niya, "Kanina pa 2:30? Kanina pa ako nagdadrive dito. Dapat ay nakauwi na tayo sa bahay ng ganitong oras. Pero hindi, nasa daang hari pa rin tayo." Sumagot ako ng, "Ha? Baka naliligaw lang tayo?" Ang sagot sa akin ng kapatid ko, "Araw-araw akong dumadaan dito. Maliligaw pa ba ako?" Tas napalingon siya bigla sa rearview mirror at napamura ng malakas. Sa sobrang lakas ng pagmumura niya ay nagulat ako. Kaya naman lumingon din ako sa likod. Ang expected ko, may ibang sasakyan na humahabol sa amin. Pero iba ang nakita ko. Yung matanda kanina na naglalakad ay nasa backseat na ng sasakyan. Napatili ako pero walang boses na gustong kumawala sa aking bibig. Kaya pumikit na lang ako at nagdasal. Yung kapatid ko naman panay mura pa rin. Binilisan niya ang takbo tas ramdam ko yung gigil niya sa pagtapak sa brake pero hindi kami tumigil. Putik, parang wala na kaming brake. At iniisip ko that time na hindi pa ako handang mamatay. Nang biglang mamatay ang makina, tsaka lang ako dumilat. Wala na yung matanda sa backseat. Pero hindi na namin ma-start ang sasakyan. Galit na galit sa akin ang kapatid ko at kasalanan ko raw lahat ng ito. Inutusan niya ako agad na humingi ng tulong since alam naming may mali sa nangyayari. Tinatawagan ko ang mga kaibigan kong nauna sa amin kasi alam kong sila yung pinakamalapit na pwedeng makatulong sa amin. Pero lahat sila unavailable. Kahit yung nanay ko, kinokontak ko pero hindi rin ma-reach. Lahat sila hindi ko makontak. Tas pati yung oras sa cellphone ko, iba ang nakalagay. 11:22 a.m. Dasal lang kami ng dasal ng magkapatid. Ang weird lang nung na-realize namin na wala kaming kasunod na sasakyan o nasasalubong para mahingian ng tulong. Medyo matagal din ang lumipas na oras bago mag-start uli ang sasakyan. At eto na naman. May higit 1 oras na kami bumabiyahe since tumigil ang sasakyan.
Pero hindi pa rin namin nararating ang dulo. Todo iyak na kami ng kapatid ko. Wala pa rin kaming makitang sasakyan. Hanggang sa kalahating oras pa ang lumipas nang makarating na kami sa labasan. Hindi naman traffic, so nakauwi agad kami sa amin. Pagpasok ko sa bahay, nandun si Mommy sa sala. Galit na galit. Bratatatata. Hindi ko na naintindihan ang sermon ni Mommy nang makita ko yung wall clock namin. Magti 3 a.m. pa lang. Napahagulgul ako sa harap niya. Tas pumasok na rin yung bahay ang kapatid ko. Napatingin din siya sa wall clock at napaiyak. Si Mommy naman ay tarantang-taranta sa aming dalawa. Kinuwento namin sa kanya yung nangyari. Ang sabi niya, may mga nagpapakita raw talaga doon sa lugar na yon ayon sa mga narinig niya. Natulog na kaming tatlo ng magkakatabi dahil sa sobrang takot. Mga ilang oras pa lang kaming natutulog ng kapatid ko nang gisingan kami ni Mommy. May mga pulis daw na naghahanap sa amin sa baba. Tinanong ako ng pulis kung kailan ko huling nakasama o nakita ang mga kaibigan ko. Sina JJ. Kailangan daw kasi nila yung statement ko, baka raw makatulong. E di syempre ako, takang-taka kung bakit. Bakit kailangan ng statement ko sa kaibigan kong sina JJ? Ano bang nangyari sa kanila? Hanggang sa sinabi na ng mga pulis na naaksidente sa daang hari ang mga kaibigan ko. Dead on arrival lahat sila sa ospital. Wala naman kaming nakita o nadaan ng aksidente. Kinuwento ko sa mga pulis yung mga nangyari nung magkakasama pa kami hanggang sa huli ko silang nakita. Kinuwento ko rin yung nangyari sa amin ng kapatid ko. Kasi baka ganun din ang nangyari sa kanila. Ewan ko kung naniwala sila sa amin pero parang hindi. Kasi ang lumabas sa newspaper, lasing, kaya na-aksidente. Pinuntahan namin ng kapatid ko yung lugar ng aksidente. Andun pa rin ang sasakyan nila. Yuping-yupi. Nakakalungkot. Na hanggang ngayon ay isa pa ring misteryo ang nangyari noon. And then, year 2016, nabalitaan ko na meron na namang naaksidenteng magtotropa sa lugar na yun. Patay ang lahat. Palaisipan sa akin kung ano nga ba ang papel ng matanda sa lugar na yun. Hindi ko alam kung iniligtas ba kami ng matanda o may balak din siyang patayin kami ng kapatid ko at hindi lang siya nagtagumpay. Hindi ko alam. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Shalom. At ito, ang aking secret file.